guys, good morning. It's currently 11:11. Oh my gosh. Sakto guys. We have a lot of errands to do today. First is punta kami BGC kasi papagawa namin yung G7X na camera. Nasira kasi siya. Wait, kukunin ko yung camera. So ito yung camera namin na G7X. As you can see, nasira na siya. Ayan, loose na tong part na to guys. So, nung tinry namin mag-film dito, parang na-corrupt din yung files. To be fair, sobrang tagal na to sa amin. Like, since 2018, ito na yung camera namin. Tapos nakakailang pagawa na din ito kasi nung nag-Korea naman kami, nasira yung pinaka-lens niya. Pinagawa siya, then naging okay. Pero ngayon, nag-give up na talaga siya. So yan, pupunta lang kami doon. Ida-drop off lang namin ata to sa BGC. After nun guys, magpapagupit naman ako ng hair kasi so guys can see, sobrang haba na niya. Ano siya. Hanggang dito ko na siya guys. Let's see kung anong mangyayari. Pero after nun, babalik kami sa Alabang para magpa-facial naman. So, ayun. Yun lang ating agenda. Hello po. Sige po. Pwede po paiwan na lang po sa guard. Sige po. Thank you po. Meron daw akong parcel sa baba. So, baba lang ako. Kunin ko lang guys. Wait. Nakuha ko na yung parcel guys. I think ito yung sa chai tea ko. Oh my god. Kasi naubusan ako nung syrup. Yay! So dumating na siya guys. Ito yung favorite ko na chai concentrate. This is not sponsored or what. Pero ito kasi yung niinom ko talaga parate. If you guys like chai tea as well. So ito yung ginagamit kong chai concentrate. Pakadating lang guys. Kasi nagkaroon sila ng sale. So, pumili lang ako ng dalawa. Black na top. Na basic lang din. Ayan guys, maganda yung tela niya in fairness. So, ayan lang. Basic na black top lang. Ito, nakuha ko lang to. Dati siyang $695. Parang nasa 400 ko na lang to nakuha. V-neck lang siya na top. Ayan. I got the size small. Yeah, dito. Ang konti ng price. She don't like her boyfriend, hit me on the weekends. Her and all of my friends go out on the weekends. She don't like her boyfriend, hit me on the weekends. Her and all of my friends go out on the weekends. The weekend. Feel like I'm Steve Lacy, but in my heart. Hi guys, so dito na kami sa Camiseta sa may ATC. And pumipili lang kami ng damit kasi need namin siya i-post. So, ayun, dito ako sa fitting room. Kasi tapos na ako pumila, si ate na lang hinihintay. So, tawag ata ako.
May maganda akong nakuha guys na dress. Ito siya. So yun, tapos na ako. Si ate na lang iniintay ko. Ha? Ito, naked vlog si Nicole sa atin. Guys, nandito kami sa Fridays. Kahit Thursday ngayon. 4 na, pero ngayon pa lang kami magla-lunch. Mayroon akong bagong vlogger na katabi. Mayroon siyang bagong camera, guys. Binili nila sa Henry's, guys. Bagong G7X. For the main channel yan. Okay, ate, cheers! Guys, yun namin na video, guys. Ay, baby! Sorry nga. Sige po. Just for today. Let's take a long way home. I need some more time. Hey, I just sing what the songbirds say, but I need a new. Match point. Ano po masasabi niyo? Grabe, ang intense. Ano po masasabi niyo? Ano ba to? Nicole, I brought you sisig rice. Yeah, it's here now. It's here. What did you order? Sisig. Minus the basic. Hi, Casey. What are you eating? Zinger. Mommy, this is spaghetti. Ah. Wrong order. Casey, oh, look. I'm on episode 3 na. I'm going to be like this. What's that color, ate? Parang, it's like green. Thank you. It's fine. 아, 배고파. 배까지 그냥 죽겠네. 뵙겠습니다. Tapos na ako kumain, guys. And it's currently late na actually. Yeah, 9:30 na. Di ko na natapos yung edit ko, guys. Tutuloy ko na siya tomorrow morning. Just gonna watch K-drama tonight kasi. So ito guys yung pinapanood ko. Magulo yung Guys, nagkakagulo dito dahil sa mask niya. Mask chain. So ito yung pinapanood ko kanina, yung Extraordinary Attorney Woo. And for some reason, na-enjoy ko siya also. Sobrang interesting. Akala ko hindi ako mahilig when it comes to law. And I also started watching Backstreet Rookie. Ito, light drama to guys. As in, sobrang cute lang ng drama na to. And ang pogi ni Ji Chang-wook. Yun yung dalawang K-drama na pinapanood ko. It's getting late, so magpapalit ako ng pantulog ko. Dude, tinamad na ako maligo guys. Bukas na umaga na lang. This is Lola Vlogger. What are you doing, Lola Vlogger?
Nothing. Si Lola Vlogger, guys, dalawa yung phone niya. Daig niya pa ako, dalawa yung phone niya. Grabe, ang addict niya sa social media, guys. Pero, Alam mo, hindi naman ako tumatawag. pero hindi siya marunong gumamit. Props lang. Wait, I need my clothes. Who is yarn? Ay, di, bitawan mo na. Oy, pre, baka gusto mo ako tulungan. Bitawan na to, bitawan na to. Mano! Game. Sino na? Hindi naglaro. Dalawa-dalawa. Paano serve na to? Alternate ko sino. Kaya musikal, talon kapag gano'n. Okay. Uy, narinig ko sa vlog ate. Ay, sorry. Ganun. Wala tayong scoring. Oh! Wala tayong scoring ate. Ano? Pagod ka na? Hindi pa naman. Slight lang. Wala pa chest na lang. Chest. Eme. Ouch! Ay. Tapos papabuli mo ako doon pagkatawag sa sarili yun. Out.